Amen. Manatili lang po tayo nakatayo at ngayong umaga babasa po muna tayo ng salita ng Panginoon. Hallelujah. So, ang aking pong mensahe na nais ibahagi sa inyo ay nasa ikalawang hari, 2 Kings chapter 20, verse 1 hanggang verse 11. So, nandiyan po sa ating screen. Sundan po ninyong basahin. Itong aking Biblia ang babasahin ay ang Biblia. Ito po ay King James na Tagalog na pinagaang. Ang sabi po dito, ng mga araw na iyon, nagkasakit si Hezekias at malapit nang mamatay. Si Propeta Isaias na anak ni Amos ay pumaroon sa kanya at sinabi sa kanya, ganito ang sabi ng Panginoon, ayusin mo ang iyong sambahayan sapagkat ikaw ay mamamatay na. Hindi ka na mabubuhay. Nang magkaganyoy, iniharap ni Hezekias ang kanyang mukha sa dingding at nanalangin sa Panginoon na sinasabi, alalahanin mo ngayon, O Panginoon, itinadalangin ko sa iyo kung paanong ako'y lumakad sa harapan mo sa katapatan at ang buong puso at gumawa ng mabuti sa iyong paningin. At si Hezekias ay umiyak ng mapait. At bago nakalabas si Isaiah sa gitnang bulwagan, dumating ang salita ng Panginoon sa kanya na sinasabi, bumalik ka at sabihin mo kay Hezekias na pinuno ng aking bayan, ganito ang sabi ng Panginoon, ang Diyos ni David na iyong ninuno, narinig ko ang iyong panalangin. Nakita ko ang iyong mga luha, pagagalingin kita. Sa ikatlong araw ay aakyat ka sa bahay ng Panginoon, dadagdagan ko ng 15 taon ang iyong buhay. Ililigtas ko ikaw at ang lungsod na ito sa kamay ng hari ng Assyria at aking ipagtatanggol ang lungsod na ito alang-alang sa akin at sa aking lingkod na si David. At sinabi ni Isaias, magdala kayo ng binilong igos at itapal ito sa bukol upang siya'y gumaling. Purihin ang Panginoon. So dito po sa talatang binasa natin, babalikan ko lang yung verse 5. Ito po kasi yung pinakasusing talata ng ating mensahe. Sa verse 5, ang sabi, bumalik ka at sabihin mo kay Hezekias na pinuno ng aking bayan, ganito ang sabi ng Panginoon, ang Diyos ni David na iyong ninuno, narinig ko ang iyong panalangin. Nakita ko ang iyong mga luha, pagagalingin kita sa ikatlong araw at aakyat ka sa bahay ng Panginoon. Palakpakan natin ang Diyos sa pagkabasa ng kanyang salita. So ang ating message ngayong umaga ay bibigyan ko po ng title na Panalangin mo'y maririnig. Ayan. Sinong naniniwala na ang prayer mo ngayong umaga ay pakikinggan ng Diyos? Sabi mo sa katabi mo, answer prayer ka ngayon. So ayon po dito sa kwento, si Haring Hezekias po ay nagkasakit siya ng malubha. At malapit na po siyang mamatay dahil sa kanyang sakit. Ang sakit po niya ay sinabi diyan, yung bukol niya tapalan. Pero hindi natin siguro masabi kung anong klaseng bukol yan. Malamang baka cancer na po yan. Ano? Amen. Kasi mamamatay siya eh. No? Saka naman nakakita na bukol lang mamamatay na. Pero siguro ito'y malala. Ano po? So sa ganitong kalagayan, dinalaw po siya ni Propeta Isaias dahil pinapunta siya ng Panginoon para sabihin ang ipinasasabi ng Diyos. Ganito po ang ipinasasabi ng Diyos kay Haring Hezekias, ayusin mo na ang sambahayan mo dahil mamamatay ka na. Hindi ka na mabubuhay. Amen?
Kung isang araw kaya may isang pastor na pumunta sa inyo, isang propeta, at ganito yung sinabi, "Sister, ako'y sinugo ng Diyos. At sabi niya sa iyo, ihanda mo na ang iyong sambahayan kasi sinabi ni Lord, mamamatay ka na." Ano kaya ang iyong mararamdaman? Ibu ba? So para kay Haring Hezekias, para siyang pinagsakluban ng langit at lupa sa kanyang narinig. Amen? Dahil Diyos mismo ang may sabi na siya ay hindi na mabubuhay. Bilang na ang kanyang araw at hindi po biro ang narinig niya dahil yung nagsalita sa kanya ay isang dakilang propeta, kinikilalang propeta, totoong propeta. Kaya wala na po siyang magagawa kung hindi tanggapin yung katotohanan. Amen? Wala na siyang maitututol kung tutuusin. Subalit, kahit masamang balita ang pinarating sa kanya, hindi agad siya nasiraan ng loob. Amen? Bagkos, hinarap niya si Haring Hezekias, iniharap ni Haring Hezekias ang kanyang mukha sa dingding. Hindi sinabi kung siya'y nakahiga o nakatayo, pero nung ito po ay kanyang gawin, umalis na po si Propeta Isaiah sa kanyang harapan. At sa pagharap niya sa kanyang ng kanyang mukha sa dingding, simple lang ang kanyang prayer. Napakaiksi lang. At ganito ang kanyang panalangin. Sabi niya, "Panginoon, alalahanin mo po ako ngayon. Batid po ninyo kung paano ako lumakad, no, sa harapan ninyo ng may katapatan. At alam niyo rin po kung paano ako gumawa ng mabuti sa inyong Panginoon, sa inyo Panginoon, sa inyong paningin at naglingkod sa inyo ng buong puso." At sa kanyang panalangin ay umiyak siya ng may kapaitan. Anong ibig sabihin ng umiyak siya ng may kapaitan? Ito po yung pag-iyak na halos madurog yung kanyang puso. Amen? Sa kalungkutan. Pero alam nyo, may himalang nangyari. Subalit bago makalabas si Propeta Isaiah sa bulwagan ng palasyo, ay may dumating na mensahe sa kanya mula sa Panginoon na sinasabi ng Diyos sa kanya, "Isaiah, bumalik ka kay Haring Hezekias at sabihin mo sa kanya na yung kanyang dalangin ay narinig ko. Nakita ko ang kanyang pagluha at sabi mo sa kanya, gagaling na siya." Amen? At makakaakyat na siya sa bahay ng Panginoon. At bukod doon, sabihin mo kay Haring Hezekias, napahahabain ko pa ang kanyang buhay. Bibigyan ko pa siya ng 15 taon para mabuhay. Amen. At bukod doon, sabi mo na rin sa kanya na siya at ang kanyang lunsod ay ipagtatanggol ko sa kamay ng Assyria na kanilang kaaway. Amen. Kaya ganun po ang ginawa ni Propeta Isaiah. Bumalik siya kay Haring Hezekias para sabihin ang pinasasabi ng Panginoon. Siguro marahil nagtaka si Haring Hezekias, bakit bumalik si propeta? Ba't ka bumalik? Siguro ang sabi po ni Propeta Isaiah, "Mahal na hari, meron akong good news sa inyo." Amen, no? Meron akong dalang good news. Nung una siyang dumating, dala niya bad news. Amen? Pero nung pinabalik siya ng Diyos,
meron na siyang magandang balita na sasabihin. Amen po ba? Alam niyo po ba, ngayong umaga may magandang gagawin si Lord sa atin. Palakpakan natin ang Panginoon. Kaya nung sinabi po niya kung ano yung sinabi ng Panginoon, siguradong ito pong si Haring Hezekias ay sobrang nagpuri sa Diyos, sobrang nagpasalamat sa Panginoon. Amen? Glory to God. Hallelujah. At bahagi po ng kagalingan ni Haring Hezekias ay inutusan po ni Propeta Isaias yung mga tauhan ng hari na kumuha sila ng binilong igos. Hindi ko alam kung ano yun, no? Basta yun ang sinabi. Binilong igos, tapos itinapal doon sa bukol ng hari para ito ay gumaling. Ibig sabihin, talagang yung kapangyarihan ng mga halaman noong paman, effective na talaga. Amen? Praise God, no? So, ano po ang mensahe ng kwentong ito sa buhay natin, mga kapatid? Maaring ang nangyari po kay Haring Hezekias ay maitutulad sa kalagayan ng maraming tao ngayon. O maaring sa iyo, kapatid. O sa iyo, kapatid, na nanonood. Siya po ay isang larawan ng isang taong may matinding pinagdadaanan. Meron po siyang matinding suliranin. Meron siyang matinding problema. Siya ay nagkasakit ng malubha na magiging dahilan para siya ay mamatay. At maaring meron din sa atin dito na parang ganon ang sitwasyon. Parang ganon ang problema. Parang ganon ang pinagdadaanan. Nandoon ka sa isang sitwasyon na labis kang nababahala, labis kang nababalisa, labis kang natatakot, labis kang nahihirapan dahil parang nakikita mo na wala ng pag-asa. Amen. Na parabang papunta na sa kamatayan yung pangarap mo. Parang papunta na sa kamatayan yung karir mo, yung negosyo mo, yung trabaho mo, yung love life mo, yung relasyon mo sa mga anak mo, yung pag-aaral mo, yung landas na yung tinatahak, parabang pakiramdam mo wala lang lunas kung hindi maghintay na lang ng kamatayan. At maaring ginawa mo ng lahat ng paraan na sa tingin mo para ito maayos, gamit ang pera, gamit ang talino, gamit ang technology, pero bigo pa rin. Subalit, nariyan ang Diyos. Amen? Nariyan ang ating Panginoong Hesukristo, handang umalalay, handang sumaklolo, handang tumulong, handang magpamalas ng kanyang himala kung sa kanya ay lalapit, kung sa kanya ay tatawag. Palakpakan natin ang Diyos na buhay. Kung tutuusin, wala na talagang chance para mabuhay pa si Haring Hezekias dahil Diyos na mismo ang may sabi na mamamatay siya. At propeta pa ng Diyos na iginagalang at kinikilala ang nagpaabot ng mensahe sa kanya. Subalit, ang Diyos natin ay isang Diyos na mahabagin. Bagamat nasabi na niya ang isang bagay at dapat niya itong gawin, ay maari pa rin naman niyang baguhin alang-alang sa kanya mga lingkod na nagsusumamo sa kanya. Amen? Ngayon, ang unang tanong, bakit ang panalangin ni Haring Hezekias
ay tinugon ng Diyos. So yan po ang ating titingnan. Una, dahil may tamang pagkakilala na siya sa Diyos na kanyang tinatawagan. Amen? Nung siya'y nagkasakit, hindi na iba sa kanya kung sino yung Diyos na kanyang lalapitan. Amen? At ganun din tayo. Kung tayo may magkaproblema, kilalang kilala na natin kung sino ang Panginoon na ating lalapitan. Palakpakan ng Panginoon. Verse 3, ang sabi diyan, 2 Kings chapter 20 verse 3, alalahanin mo ngayon, O Panginoon, itinadalangin ko sa iyo kung paano ako'y lumakad sa harapan mo sa katapatan at ng buong puso at gumawa ng mabuti sa iyong paningin at sesikaya sa umiyak ng mapait. So kung makikita nyo ang sabi diyan, Panginoon, ginamit niya yung word na Lord o Panginoon. So ayon sa talata, ang Diyos sa langit ay tinawag ni Haring Hezekiah na Panginoon nang siya ay magkasakit. Ibig sabihin, yung Diyos na kanyang tinawagan, Diyos na kanyang pinaniniwalaan, Diyos na kanya nang sinasampalatayanan, Diyos na kanya nang sinasamba, siya na po yung Diyos na kung saan siya ay may takot, siya ang Diyos na kanyang sinusunod. Amen? Siya po ay may tamang pagkakilala sa Diyos, bagamat isa siyang hari. Kahit wala pa siyang karamdaman, alam niya na kung sino yung Diyos na si Yahweh. Amen? Purihin ang Panginoon. Malinaw kay Haring Hezekiah kung sino ang tunay na Diyos na dapat niyang hingian ng tulong. Walang iba kung hindi ang Diyos na nasa langit, ang Diyos na makapangyarihan, ang Diyos na lumalang ng langit at lupa. Palakpakan natin ang Panginoon. At yan din ang Diyos na tatawagan natin ngayong umaga para tayo ay kanyang abutin at dinggin. Amen. Gayon din naman sa ating kalagayan sa ngayon, kung nais natin magkaroon ng kasagutan ang ating mga panalangin, magkaroon tayo ng tunay na pagkakilala sa tunay na Diyos. Amen? Magkaroon tayo ng pagkakilala na ang dapat nating tatawagan ay isang Diyos na totoo. At nasaan yung Diyos na totoo na yan? Yan ang Diyos na nasa langit. Na sinasabi ng Panginoon sa kanyang panalangin, ganito kayo manalangin, Ama namin, nasa langit ka. Amen? Isang Diyos na may kapangyarihang makatugon sa ating mga panalangin. Amen? Glory to God. Kaya nga, upang ang ating panalangin ay dinggin ng Diyos, siya lamang ang kikilalanin nating Panginoon sa buhay natin. Hindi ang pera, hindi ang diablo, hindi ang tao, amen, o ang mga material na bagay sa mundong ito, hindi ang mga nilalang sa mundong ito, kung hindi ang ating Panginoong Hesukristo. 1 John chapter 5 verse 20. At alam natin na naparito ang anak ng Diyos at binigyan niya tayo ng pagkaunawa upang ating makilala na siya na totoo at tayo'y nasa kanya na totoo. Sa kanyang anak na si Hesukristo, ito ang tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Amen? Sino ang tunay na Diyos? Ang sabi, ang Panginoong Hesukristo. Nasa Kanya ang buhay
na walang hanggan. Amen? John chapter 4 verse 24, ang sabi po, ang Diyos ay Espiritu. At ang mga sumasamba sa Kanya ay kailangang sumamba sa Espiritu at sa katotohanan. Amen. Purihin ang Diyos, purihin ang Panginoon. Dito po sa Gawa 17 verse 29, ang sabi diyan, yamang tayo'y supling ng Diyos, hindi marapat na ating isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto o ng pilak o ng bato na inanyuhan ng husay at kaisipan ng tao. Amen. Palakpakan natin ang Diyos na buhay. Yun ang nangyari kay Haring Ezekias. Nung siya'y nagkasakit, kilalang kilala na niya at alam na niya kung sino ang Diyos na kanyang lalapitan. At ganun din tayo. Naniniwala tayo ngayong umaga, kung meron man tayong problema, kilala natin kung sino ang Diyos na ating lalapitan. Amen? Ikalawa, bakit ang panalangin ni Haring Ezekias ay tinugon ng Diyos? Number two, dahil hindi siya nasiraan ng loob sa kanyang panalangin na pagagalingin siya ng Diyos sa kanyang karamdaman. Amen? Verse 3, ang sabi po dito, 2 Kings 20 verse 3, alalahanin mo ngayon, O Panginoon, idinadalangin ko sa iyo. Yung pong pagkakasabi, kung paano ako'y lumakad sa harapan mo, sa harap ng katapatan at ng buong puso at gumawa ng mabuti sa iyong paningin. At si Ezekias ay umiyak ng mapait. Ayon po sa talata, marahil bago pa dumating si Propeta Isaias kay Haring Ezekias, meron na pong mga sumuri sa kanya na mga manggagamot. Amen? May mga maaring mga gumamot na sa kanya para bigyan siya ng panlunas, pero hindi rin siya gumaling. Amen? Kaya lang ang mga ito ay hindi nakapagbigay ng lunas para masalba ang buhay ni Haring Ezekias dahil mamamatay siya sa taglay niyang sakit. At para naman hindi mabigla si Haring Ezekias sa kamatayang kanyang sasapitin dahil sa kanyang sakit, inutusan ng Diyos ang kanyang propetang si Isaias para ipaalam sa kanya na ayusin na niya ang kanyang pamilya, ang kanyang sambahayan o ang kanyang palasyo kasi hindi na siya gagaling sa kanyang sakit at mamamatay siya. Subalit ang pagdalaw ni Propeta Isaias kay Haring Ezekias ay malinaw, mga kapatid, na ang mga mensaheng ipinarating sa kanya ni Propeta Isaias ay pagmamalasakit ito ng Diyos kay Haring Ezekias. Amen. Praise God. So tanggap na po ni Haring Ezekias ang katotohanan na hindi na siya gagaling sa kanyang sakit at mamamatay na siya dahil Diyos mismo ang may sabi nito. Subalit, pakinggan niyo to, inilaban niya sa prayer. Amen? Inilaban niya sa panalangin. Iniyak niya sa panalangin. Amen po ba? Hindi siya nawala ng pag-asa. Iniyak niya sa Diyos. Kung maaari, mabuhay pa siya. Amen po ba? Kung maaari, baguhin ng Diyos ang kanyang pasya na huwag muna siyang mamatay bagkos siya ay mabuhay pa. Amen. Pwede namang sabihin ni Haring Ezekias sa kanyang prayer, sige po, handa na po akong mamatay. Ipaghahanda ko na po kung paano ko paglalamayan. Amen.
Pwede niya nang sabihin yon. Salamat sa lahat, Lord. Thank you very much. Pwede niya nang sabihin yon. Pero malinaw sa prayer niya, inilalaban niya na gusto pa niyang mabuhay. At naniniwala ko, mga kapatid, maaring mga panahong ito, matindi ang problema mo, ilaban mo sa prayer. Kung sinasabi ng tao, wala nang pag-asa, sinasabi ng doktor, wala nang pag-asa, pero pag nanalangin ka, sa panalangin, walang imposible. Palakpakan natin ang Panginoon. Amen. Gayon din naman sa ating kalagayan, kung nais nating magkaroon ng kasagutan ang ating mga kahilingan, huwag kang mawawala ng pag-asa. Sabi mo sa katabi mo, huwag kang mawawala ng pag-asa. Tingnan mo nga yung mukha ng katabi mo, mukhang may pag-asa pa ba? Ilaban mo sa panalangin ang pangangailangan mo, kapatid. Amen? Kung kinakailangan, umiyak ka, gawin mo. Kung kinakailangan, bumuhos ang luha sa iyong mga mata, gawin mo. Madinig ka lang ng Diyos. Amen po ba? Alam niyo, masarap umiyak sa Panginoon. Amen? Sabi nga dito sa Santiago chapter 5, sa verse 13, meron ba sa inyong nagdurusa? Manalangin siya. Amen. Meron bang masaya? Umawit siya ng papuri. Sabi sa talata, meron ba sa inyong nagdurusa? Ano daw ang dapat gawin? Manalangin. Hindi magpakamatay. Hindi magmukmok. Hindi kaawa ng sarili, kundi mag-pray. Dahil sa prayer, walang imposible. Palakpakan ng Panginoon. Filipos chapter 4, verse 6. Huwag kayong mabalisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay sa pamagitan ng panalangin at pagsamo nang may pasasalamat at ipaalam ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Amen. Sabi sa talata, lahat ng bagay na bumabalisa sa atin, ano ba yung mga bumabalisa sa atin? Pera, kalusugan, negosyo, pamilya, mga nangyayari sa ating paligid, ano po? At kung ano-ano pa, lahat yan, itaas lang natin sa prayer. Amen. Itaas natin sa Panginoon dahil hindi malayo ang agwat ng langit at lupa para madinig ng Diyos yung ating kahilingan. Palakpakan ng Panginoon. Amen. Number 3, bakit ang panalangin ni Haring Hesekiah tinugon ng Diyos? Number 3, dahil lumalakad siya sa harapan ng Diyos ng may katapatan. Verse 3 ang sabi rito, alalahanin mo ngayon, O Panginoon, idinadalangin ko sa iyo kung paanong ako'y lumakad sa harapan mo sa katapatan. Amen? So sabi sa talata, bilang dahilan na rin, parang dinedemand ni Haring Hesekiah na dapat siyang pagbigyan ng Diyos. Dapat siyang bigyan ng chance ng Diyos na mabuhay. Dahil sabi niya, batid mo naman Panginoon kung paano ako lumakad ng tapat sa iyo. Amen? Kung alam mo naman, kapatid, na tama ang ginagawa mo sa harapan ng Diyos, pwede mo namang sabihin sa Diyos na, Lord, alam mo namang tama ang ginagawa ko, pagbigyan mo ko sa panalangin ko. Amen? Praise God. Alam ng Diyos kung totoo ang sinasabi ni Haring Hesekiah
na lumalakad nga siya ng tapat sa Diyos o hindi. Dahil kung nagsisinungaling siya sa kanyang sinasabi, wala siyang maaasahang sagot sa Diyos. Amen? Sinasabi niya, namuhay ako ng tapat sa iyo, sasabihin ng Diyos, weh, hindi naman eh. Pero hindi ganun eh. Di ba? Sabi ng Panginoon, alam ng Diyos na talaga totoo siya. Amen po ba? Alam naman ng Diyos na lumalakad nga siya ng may katapatan sa kanyang harapan. Kaya may dahilan para siya pakinggan ng Diyos. Amen? Tayo po ba'y may dahilan para pakinggan ng Diyos? Ba't parang mahina? Amen! Palakpakan ng Panginoon. Glory to God! Sa kalagayan ni Haring Hezekiah bilang hari, magagawa niya ang lahat ng gusto niya. Pwede siyang maging isang masamang hari, abusadong hari, babaerong hari, kurap na hari, pero hindi siya ganoon. Amen? Siya ay tapat sa Diyos at sa kanyang nasasakupan. At ganoon din sa ating kalagayan ngayon, mga kapatid. Kung nais natin ang ating panalangin ay pakinggan ng Diyos, mamuhay tayo ng tapat sa Kanya. Dahil wala naman tayong maitatago sa Diyos. Wala tayong maililim sa Kanya. Sa Kanya ang lahat ay hayag. Kahit pilitin nating itago sa Diyos, hindi pwedeng itago. Amen? Hebrew chapter 4, verse 1. At walang nilalang nakukubli sa harapan niya, kundi ang lahat ng mga bagay ay hubad at hayag sa mga mata niya na ating pagsusulitan. Sabi sa talata, walang nilalang dito sa mundo ang makukubli o may itatago sa harapan ng Diyos. Ang lahat ay ano? Hayag, hubad, sa kanyang paningin, siya, sa kanya tayo magsusulit. Amen? Ibig sabihin, kung nalusutan mo man dito sa lupa ang mga panluloko, ginagawa mong korupsyon, ginagawa mong pandaraya, ginagawa mong pangi-scam. Amen? Merong Diyos na nakakakita niyan, ginawa mo, ipagsusulit mo yan sa Diyos pag di mo na yan pinagsisihan at tinalikuran. Amen? Awit 119 verse 30. Ang daan ng katapatan ay pinili ko. Ang mga tuntunin mo'y inalagay ko sa harapan ko. Sabi po ni David, pinili ni Haring David ang daan ng katapatan at ang mga tuntunin ng Diyos ay inilagay niya sa kanyang harapan. Piliin po natin na maging tapat sa anumang bagay dahil may gantimpala ito sa Panginoon. Amen? Palakpakan natin ang Diyos na buhay. Glory to God. Mateo chapter 25 verse 23, sinabi sa kanya ng Panginoon, magaling, mabuti, at tapat na alipin. Naging tapat ka sa kaunting bagay, pamamahalain kita sa maraming bagay. Pumasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon. So sabi po sa talata, dahil naging tapat tayo, kahit sa maliit na bagay, ipagkakatiwala sa atin ng Diyos, ang malaking bagay, ibig sabihin, malaking blessing. Palakpakan ng Panginoon. Amen? Paano ka pagkakatiwala ng Diyos sa maliit na biyaya? Kung hindi ka tapat dyan, paano ipagkakatiwala sa iyo yung mas malaking blessing? Amen. Praise God. Kaya mahalaga po ang katapatan. Number 4, bakit ang panalangin ni Haring Hezekiah ay tinugon ng Diyos? Number 4, dahil siya ay gumagawa ng mabuti sa paningin ng Diyos. Amen. Verse 3, ang sabi dyan, alalahanin mo ngayon, O Panginoon, idinadalangin ko sa iyo kung paanong ako'y lumakad sa harapan mo sa katapatan at ng buong puso at
gumawa ng mabuti sa iyong paningin. Amen? Isa po sa dahilan pa, o isa pa sa dahilan niya sa Diyos para bigyan pa siya ng pagkakataon na mabuhay ay yung gumagawa naman siya ng mabuti sa paningin ng Diyos. At totoo naman yun, mga kapatid, dahil hindi naman siya pwedeng magsinungaling sa Diyos. Marami po ang naging hari ng Israel, pero marami sa kanila ang naging masama. Kung babasahin niyo po ang history ng Israel, yung mga naging hari, konti lang ang naging haring matuwid. At isa po sa naging matuwid na hari sa Israel ay ito pong si Haring Ezekias. Pero yung iba po na hari, naging masama sila, kaya ang bansang Israel madalas natatalo sa digmaan. Naaalipin sila ng mga kalaban nila. Subalit, iba si Haring Ezekias sa mga naging hari ng Israel. Hindi siya masamang hari, kundi siya isang hari na mabuti ang ginagawa sa paningin ng Diyos. Amen? At mabuti sa kanyang nasasakupan. Amen po ba, mga kapatid? At ganun din naman sa ating kalagayan ngayon. Kung nais nating pakinggan ng Diyos, yung ating mga kahilingan sa Kanya, talikuran na natin yung lahat ng kasamaan. Amen? Talikuran natin ang mga kamunduhan sa buhay natin. Gawin natin kung ano ang kalooban ng Diyos, magbagong buhay na tayo. Palakpakan ng Panginoon. Sabi nga dito sa aklat ng Santiago, chapter 5, sa verse 16, kaya't ipahayag ninyo sa isa't isa ang inyong mga kasalanan at ipanalangin ninyo ang isa't isa upang kayo'y gumaling. Ang panalangin ng taong matuwid ay makapangyarihan at mabisa. Amen? Praise God, hallelujah. Sabi sa talata, kung tayo po ay may mga karamdaman, maari nating ipanalangin ang isa't isa, kahit hindi tayo pastor, kahit hindi tayo bishop, kahit ordinaryong member lang tayo, maari nating ipag-pray ang bawat isa. At sinasabi rin sa talata, mabisa. Sabihin nyo nga, mabisa. Mabisa at makapangyarihan ang panalangin ng taong matuwid. Amen. Praise God. Mali po na ikatwiran na dahil tayo ay naligtas na, hindi dahil sa mabuting gawa, kundi sa pananampalataya kay Kristo, ay hindi na tayo gagawa ng mabuti. Wala sa Bible, kapag naligtas ka na, by grace, pwede ka nang gumawa ng masama. Mali po yun. Amen? Kasi may mga nagsasabi, pag ikaw ay nasa ilalim na ng grasya ni Kristo, kahit gumawa ka ng masama, ligtas ka pa rin. Hindi naman po pwedeng ganon. Amen po ba? Ang sinasabi ng Biblia, tayo mga mananampalataya, ang sabi ng Bible, magbago na tayo. Amen. Ang isang taong na kay Kristo, isa ng bagong nilalang. Palakpakan ng Panginoon. Praise God. Ngayon, ang pangalawang parte, paano ang Diyos tumugon sa panalangin ni Haring Ezekias? Dalawang bagay po. Una, dinagdagan ng Diyos ang buhay niya ng ilan taon? 15 years. Sino po ang gusto pang humaba ang buhay? Sino gusto umabot ng 300? Huwag naman. So ang sabi dito sa 1 Kings chapter 20 verse 6, dadagdagan ko ng 15 taon ng iyong buhay. Ililigtas ko ikaw at ang lungsod na ito sa kamay ng hari ng Assyria at aking ipagtatanggol ang lungsod na ito alang-alang sa akin at sa lingkod na si David. Amen? Sabi sa talata, kung ano man ang kanyang edad ng mga panahon iyan, dahil sa kanyang panalangin, imbis na siya ay mamamatay na,
Praise the Lord, dinagdagan pa ng Diyos ang buhay niya ng 15 years. Amen? At marahil yung 15 years na extension ng buhay niya ay lalo niya pang pinagbuti ang pamumuno bilang king. Amen? At lalo niya pang sinunod kung ano ang kalooban ng Diyos. Amen po ba? At ganun din sa ating buhay sa ngayon. Kung niloob ng Diyos na nabubuhay pa po tayo ngayon, huwag nating sirain ang ating buhay. Huwag nating sayangin ang ating buhay. Amen po ba? Maraming tao gumagastos ng malaking halaga para lang mabuhay. Amen. Tapos ang iba naman, nagsasayang ng buhay sa bisyo, sa droga, sa makamundong gawain, sa mga paggawa ng masama sa kanyang kapwa. Amen. Praise God. Hallelujah. 1 Corinthians chapter 3 verse 17. Kung ang sino man ang magtangkang gumiba sa templo ng Diyos, ang taong ito'y gigibain ng Diyos sapagkat ang templo ng Diyos ay banal at ang templong ito ay kayo. Sabi mo nga sa takabi mo, ikaw ay templo ng Diyos. Amen. Kaya yung buhay na ibinibigay sa atin ng Panginoon, dinadagdag ng Diyos sa buhay natin, bakit ka ba, sa palagay mo, bakit ka ba buhay pa ngayon? Amen? Ano ang dahilan bakit hanggang ngayon ay inadya ng Diyos na nagpapatuloy ang buhay mo dahil ba sa gusto mo lang gumawa ng masama? Hindi po. Amen? Ang buhay natin, maiksi lang. Kaya gamitin na natin ang buhay natin na ipaglingkod sa Diyos. Amen po ba mga kapatid? Purihin ang Panginoon. So sabi dito sa talata, tayo ang templo ng Diyos, ang sino mang magtangka, nagibain, wasakin ang kanyang sarili bilang templo ng Diyos, parurusan ng Diyos dahil banal ang kanyang templo at tayo po yun. Amen? At ang isa pa, paano ang Diyos tumugon sa panalangin ni Haring Hezekias? Ito po maganda. Ililigtas at ipagtatanggol siya ng Diyos sa kanyang mga kaaway. Sino po ang nais na ipagtanggol siya ni Lord? Sino ang nais na iligtas siya ng Panginoon? Sabi po dito sa talatang 6, dadagdagan ko ng 15 taon ang iyong buhay, ililigtas ko ikaw at ang lungsod na ito sa kamay ng hari ng Assyria at aking ipagtatanggol ang lungsod na ito alang-alang sa akin, lingkod na si David. Sabi po sa talata, isa pa sa bunga ng prayer ni Haring Hezekiah sa Diyos ay ang ililigtas siya ng Diyos. Ipagtatanggol siya ng Diyos, amen, sa kanyang mga kaaway. Alam niyo po ba na ang Israel hindi na nawala ng kaaway? Amen. Hanggang ngayon, marami pa rin silang kaaway. Pero ang maganda, nariyan pa rin sila bilang isang bansa na matatag. Amen po ba? At naniniwala po ba kayo na tayo rin na mga Kristiyano ay meron pong kaaway na numero uno? Sino yon? Ang diablo. Ang demonyo. Ang mga masasamang espiritu. Amen? Sila ay mga kaaway na mga anak ng Diyos, pero hindi sila magtatagumpay dahil kakampi natin ang Panginoon. Palakpakan natin ng Diyos. Hallelujah. Patuloy lang po tayong manalangin araw-araw na tayo ay ingatan ng Diyos, ilayo sa kapahamakan, pagpalain ng Diyos ang buhay natin, amen, at makasunod tayo sa kalooban ng Diyos araw-araw. Sabi nga ng Awit 91 verse 15 bilang huling talata bago tayo magwakas, siya'y tatawag sa akin at sasagutin ko siya. Ako'y magiging kasama niya sa kabalisahan, sasagipin ko siya at
pararangalan ko siya. Amen. So sabi po ng banal na kasulatan, sabi ng Diyos kay David, kung tatawag ka sa akin, sasagutin kita. Naniniwala po ba kayo ngayong umaga sa panalangin nating gagawin, tutugon ng Diyos? Amen. Hallelujah. Sabi ng Bible, magiging kasama kita sa oras ng kabalisahan. Sasagipin kita, pararangalan kita. Hindi naman kaila sa atin, ang ating panahon ngayon ay napaka mapanganib na. Amen. Kung manonood tayo ng balita, laging merong krimen na nangyayari. Pero kasama natin ang Panginoon. Amen. Kung tayo man ay nasa magulong mundo, nasa masamang mundo, katulad ng sinabi ng Diyos kay David, sasagipin kita. Yan sabi ng Panginoon sa kanya, magiging kasama kita sa panahon ng iyong kabalisahan. Kung meron mang mga taong pinabayaan ka na, iniwanan ka, hindi ka inintindi, huwag kang malungkot, nariyan ng Diyos, nariyan ng ating Panginoong Hesukristo, handang umalalay, handang tumulong sa atin. Amen? Purihin ng Panginoon. Kaya bilang pangwakas, ikaw ba ay may problemang pinagdadaanan katulad ni Haring Isikayas na wala ng pag-asa? No? Ngayong umaga, tumawag tayo sa Kanya. Kung tayo ay magsusuko ng buhay sa Kanya at lubos na magtitiwala, may sagot po ang ating mga panalangin. Amen? Tayong lahat ay tumayo, purihin ng Diyos.